Flex ko lang itong ginawa kong prepare bikestand. Papakita ko yung mga sukat dito. 310 mm by 310 mm. Itong height niya ng paa naka diagonal 60 mm. Tapos itong pagitan na ito, sinukat ko lang to sa size ng gulong ng bike ko eh. Yan o, pagitan 60 rin. Tapos dito kasi din ko nilagay nasa 78, kasya yung gulong na 2.1. Tapos ito kabuuan nito, yan, sabit yan, 1410 mm. Tapos ito, hindi ko na nilagay siya ng brace dito para tipid, hindi man ito bibigay kahit isabit mo yung bike eh, dahil matigas na naman siya. Ginamitan ko lang siya ng flat bar sa hook, tapos binalutan ko na lang ng rubber yung goma ng interior ng gulong, tapos binalutan ko siya ng shrinkable tube yung ginagamit sa wire, na pag nagko-connect ka ng wire sa mga electrician, binalutan ko siya para hindi malagas, kahit magtagal hindi malalagas. Tapos pininturahan ko na lang ng ng boss ni spray paint kulay itim. Sukatan natin itong pagitan ng hook. Ito sinuot ko to sa frame ng bike ko eh. Pagitan ng hook 100 mm pagitan ng hook. Tapos yung taas niya dito, yung taas simula sa unang hook, yan, 410 mm simula dito sa taas nun, sa height. Lima. So kasi yung height nito sinukat ko sakto sa aking bike na 29 ang gulong. Sakto lang siya. Personalized to eh. Sakto lang siya. 29 yung size ng gulong nitong ng bike. Tapos subukan natin isabit. At yung babang totono kayo ng okay naman siya. Totono kayo ng RD nyo. Yung mahirapan. Pwede sa 27.5 sa 26R. At mga BMX na bike, okay na yan. Napakatibay. Sakto-sakto lang yan. Yan. At kung nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa ginawa kong video, huwag nyong kalimutang i-click ang like, share at subscribe nyo na lang channel ko. Salamat!